Hello guys! Welcome to my channel. This is me again. It's Mel's Kitchen Vlog, and for today's video, tayo po magiging abala ulit sa aking mga halaman na nasa terrace po kasi nga brown out today. Ayan, as you can see guys, andilin po dito sa amin, dito sa loob ng bahay. So para hindi po masayang ating oras, tayo po ay magtatanim, magre-repack. Yung sabi ko nga nung nakaraang mga vlog ko, yung mga clay pot, gusto kong palitan ng white pot para po gumaan-gaan po sila. Pero before that guys, sa mga bago po, sa mga gusto lang, please subscribe and please click the notification bell para update po sa aking mga upcoming videos. Pero before that guys, magluto muna tayo na ating breakfast and introduction po muna. So keep on watching and thank you in advance. Hello guys, nakaluto na ako ng aming breakfast. Ayan, nagluto lang ako ng scrambled egg. Ayan, tapos tatlong sunny side up. Yan yung gusto nilang luto guys, yung may brown na ganyan. Ayaw nila ng malasado man tawag dun sa Tagalog. Ayan, tapos, ayan, nagisa lang ako ng corned beef. Tapos yan, meatloaf. Ayan. Ito lang aming breakfast guys. Tapos, ayan, tapos yung kanin namin. Ayan, nandyan na yung kaldero. Ayan guys, kain muna tayo. A few moments later. Guys, naka-ready ng ating potting mix para sa ating mga philodendron na halaman. Ito, may rice hull tayo. Yung pinabulok ko na rice hull. Tapos hinaluan ko siya ng carbonized rice hull. At meron siyang coco peat at saka loam soil. Ayan, 4 na klase, pinaghalo-halo ko sila guys. Kasi yung nakaraan, puro lang na loam soil at saka rice hull. Ang pinaghalo ko lang, okay naman. So, pero ngayon this time, mag-experiment tayo. Pinaghalo ko yung 4 na klase. Rice hull nga, carbonized rice hull, coco peat, at saka itong si loam soil. So, let's start na guys. Let's begin na para maaga tayo matapos.
guys, si Philo Dark Lord. Ayan, palitan na rin natin ng ating mix niya. Ayan, meron siyang tumutubong bagong ayan, okay. Baguhin natin ang kanyang ating mix. Tanggalin natin ito. Ito guys, kung nakikita nyo, itong side na to, hinaluan ko siya ng sand o gravel. Kasi nga, para naman ito sa aking cobra fern. Tapos na tayo mag-repat. Ayan na sila. At anong oras na? Gabi na. Ayan. Dito na ubos yung ating oras today. At anong oras lang bumalik yung ilaw. Yung kuryente, I mean. Ayan na sila. Itong si Cobra Fern, guys, pinalitan ko na rin yung lupa niya. Kasi ang tagal na sa akin yan, guys, hindi lumalaki.
Ayan, baka kako ayaw niya yung lupa niya. Kaya pinalitan ko pati yung lupa niya. Tapos yung spider plant, ayan, nailipat na rin natin sa kanyang bagong paso at napalitan rin ng lupa. Ayan. Sulit na sila. At ilagay na natin sila sa kanilang pwesto para matapos na tayo dito. Finally guys, ayan, ipwesto na natin sila sa kanilang mga dapat na pwesto. Kaya i-flex ko lang ulit. Ayan ang ating silver sword na philodendron. Ayan, may batik-batik po siya. Hindi pa ako nakabili ng pwede kong pang-spray para sa kanya. And then ang ating si lemon line, hanggang ngayon hindi pa rin lumalaki. At ang kanyang katabi na si philodendron dark lord, ayan, hindi pa rin lumalaki. Buti pa si philodendron squamiferum. Ayan, may mga babies na siya. Ayan, ang ganda ni philodendron na squamiferum. Tapos si Philo Orlando, ayan, malaki na rin ang kanyang mga dahon. Si Temptation, ayan, maliit pa rin. And then, at saka ito si Red Majesty na philodendron, ayan, malaki na rin siya guys. Ayan ang aking mga philodendron na pinagtabi-tabi. At yung si dating philodendron natin na si philodendron Hope, andyan siya sa kanyang pwesto. Ayan guys, so that's all for today's video guys. I hope na nag-enjoy po kayo. At sa mga bago po, please subscribe and please click notification bell para updated po kayo sa aking upcoming videos. So see you in my next vlog. Keep safe, take care, God bless.